Ayan po, good afternoon. Ayun na, evening na pala eh. Kasi anong oras na? Evening na. Ayan, kape. Dito ko nga sa bahay. Maya-maya, uwi din ako dun sa site para pagdating ng umaga. Siyempre, kung maaga kami, dito ka ma. Dito ako. Dito yung asawa dito. Oh, sa kabila. Dito nga ako. Dito ka nga sa kabila. Bakit? Pinilipan ka kasi. May electric pa naman ba? Para pagdating ng umaga, pagagising, kung mayroon ng ano dun, baka maaga kaming magbuhos bukas na naman. Kaya sumaglit na ako dito. Tapos yun nga, bumili na ako ng pansit na dadalhin. Tapos yung pinakang kape. Kailan yung ano? Pinakang final na desisyon na biyahe natin. Kasi yung anak namin ay ano, hindi pa nag-exam. Hindi pa nag-4th quarter eh. Kasi ano, sana, next week na sana tayo makakaalis sa ano, sa UNO. Kaso na-extend na ano, tawag nito. Dapat naka-exam na siya eh. Kasi yung teacher niya nga kasi, maglilib na yun sa first week ng April. Next week. Kasi mga anak, dapat ngayon yung exam nila. Inapaaga yung anak ng nanganak yung teacher niya. Nung last week lang. Kaya na ano ano yung exam nila kasi walang teacher nga. Walang teacher. Kaya na-adjust. Yung exam nila. Eh yung ano na tawag nito, nabubulol ako. Sabi kasi ng teacher, nung nag-meeting kami, yung ibang teacher, mahirap na daw alanganin na kumuha ng volunteer ng kapalit ng teacher. Kaya yung ibang teacher, yun yung muna magsasubstitute. Yung kinder kasi pang umaga lang. Yung teacher ng kinder, pang umaga. Tapos, paghapon sila, yung grade 4 ang papasok doon. Kaya kada hapon lang yung ano nila, yung pasok nila. Kaya sabi nung teacher, mag-e-exam na sila. Kaso baka sa ADOS pa. Kasi yung 1 pala is holiday daw. Tapos ng Ramadan. Yung A1. Kaya baka sa DOS. Tatry kong makiusap sa teacher na kung pwede. Kaso sabay-sabay din. Yung mahirap din kasi makiusap na maunang mag-exam. Kasi nga ibang teacher kasi yung mag-aano eh. Magpapa-exam na kasi nga yung teacher nila naman si Teacher Joy. Kaya baka pero try kong pakiusapan kasi kailangan na talaga natin umalis eh. Dapat nga ADOS eh. ADOS. Yung alis natin. Sana nga ADOS. Baka maging atras. Kasi sigurado ako sa ADOS. Exam nila o sa A4 basta makikiusap na lang ako na kung pwede unahin alam ko may na-print na naman na ano test paper nila kasi dapat ngayong week makikiusap na lang ako kasi kailangan talaga. Yun. At ito po yung vlog na aking gagawin dito. Kasi nga nung nag-ano naman ako kay Kuya Noli, nagtanong naman ako kung pwede kong i-vlog ko na lang daw, sabi niya. Tapos yun, papasalamat po kami mag-asawa. Pasalamat kasi kanila kasi yun, napakalaking tulong yung ibinigay nyo sa amin para sa gamutan ng asawa ko. Kasi nag-send si Kuya Noli sa akin ng 10K na una. Yan, pinakuha ko sa kanya kagabi. Tapos kinuha niya naman. Tapos mga alas 6 na ata yun, nag-chat ulit si Kuya Noli sa akin. Nag-send ulit ng 10, bali 20 yung pinadala sa atin ng isang sponsor. Si siyempre papasalamat kami kay
Mr. Secret. Mr. Secret? Oo. Ang pangalan niya? Oo. Kay Mr. Secret, maraming salamat po sa bigay mo sa amin na tulong. Financial tulong para sa kanya. Na napakalaki po. Biruin mo 20,000. At yun, gagamitin namin yun sa pamasahe. Tapos dun sa ospital. Hindi mo may natitira Oo. pa naman. Tapos may tira pa naman dyan nung nakaraan na ewan ko magkano yun. Kasi talagang pag galing sa sponsor po, yung binibigay talaga ng sponsor, hindi ko po yan binabawasan ng kahit anuman. Kahit piso. Oo, alam yan ng asawa ko, totoo yan. Walang halong biro yan. Pag galing sa sponsor, na galing sa kanya, ay papunta sa kanya talaga yun. Nakalaan namin yun sa paggamutan ng asawa ko. Kaya yun, umuwi ako dito dahil para magpasalamat, hindi lang ako, pati siya. Pero mo, 20,000 yung halaga na yun. Siyempre, ako naman nag-iipon din ako para kasi ayaw ko naman na gusto ko talaga ready ko sa ganyan na doon pa pinag-ipunan ko na rin. Kaya yung nga nagtiyaga ako na malaya ako sa kanila kahit malapit lang, di ako umuwi kasi doon talaga yung content doon sa site. Pagkagising, mag-video, may content na kaagad. Talagang isinagad-sagad ko na yung upload ka. Kumbaga, gusto ko nga sa isang araw, 3, maka-upload tayo ng 3 para maganda yung revenue. Di ayun, ayos naman, maganda naman yung revenue na nakikita ko. Yung sasahurin yun, sa next month, nasa Maynila na kami ngayon. Nasa Maynila na ako noon, masasahod yun. Di may budget kami doon. Kasi di ko alam kung siyempre pag-opera sa kanya, pag-opera doon, siyempre makukonfine ka yan, no? Pero saglit lang. Saglit lang. Baka Oo. wala pang convict yan. Oo, magre-recover siya. Ano yun eh, pag naoperahan, siguro mga 24 hours lang, pwede nang lumabas. 24 hours? Oo. Tapos, magpa-follow up check-up na lang yan. Follow-up check-up. Every Tuesday ata yun. Yun yung naaalala ko. Every Tuesday. Yun. Ang ano ko, nandun naman yung kapatid ko. Di ba nag-ano na tayo na pagka na-opera mga 2 check-up, pwede ka naman umuwi na. Umuwi. Para may ano naman dito. Tapos si Papa kasi walang kasama dito si Yan Papa. naman si Kuya Ming. Ako naman, Pero kung nag-ano naman tayo, di ba nag-usap na tayo dati na pag natapos lang is okay na. Kasi nandun naman po yung kapatid ko, yung 2 kapatid ko. Yung kapatid ko pong babae, yung may pamilya na. Tapos yung kapatid kong lalaki na wala pa naman pong asawa. Kaya yun na muna yung sasama-sama sa akin. kung ganun, mas maganda nga yung ganun. Kasi yung iniisip ko talaga, kung sakali na mag-i-stay ako doon, tapos sa ilang, mag-isang buwan doon na ganun lang, kaya naisip ko, dumiskarte ko doon na maka-extra para araw-araw may kapalit yung nagagastos. Kasi nakakahiya naman doon na alam man tayo di gumastos doon sa pupunta nating bahay. Marami tayo. Kaya yung magdadala na ako ng bigas. Isang sako, ayan o. Kasi po yung... Pakita ko sa inyo. Isang sako yan. Nasa 50 kilos po yan. Yung bigas na yan. Siyempre salamat na sa nagbigay niyan sa akin. Isasama po kasi namin yung anak namin tsaka yung pamangkin ko. Kasi wala pong mag-aalaga. Nandun naman po yung ate ko. Siya, may ano naman po doon sa Cavite. Siya yung... Mas mabaho nung kape. May ano dyan? Gutom ako, nagutom. Alas 6 na pala eh. 6:16. Basta yun po ay mamanan mo. Mamanan. Nasaan ka na?
Gulat nga ako nagulat ako kagabi. Siyempre, nabigla ako dun sa chat ni Kuya Noli sa akin. Ngayon nga, may magbibigay na ganun. Hindi ko ini-expect na ganun. Hindi ko inaasahan nun. Kasi napakalaking halaga po talaga nun. Huwag na, mag-ano ka na lang. Buhay ko lang muna ng kape. Hindi na naman pati yung mata ko. Tutok kasi itong electric fan. Dito kasi, sa loob, ano? Mainit kasi ulog. Nasasain yung asawa ko. Bumili na rin ako ng ulam dito nila. Bumili ko ng manok. Ano pa yung ibang dadalhin natin? May bigas na. May pansit na. Alamang. Basta yun nga. Pag alimbawa na-opera na siya, tapos alimbawa sabihin ng kapatid niya na yung mga check up, kumbaga sila na lang yung sasama, ay pwede kong umuwi para makapag-vlog dyan sa pabebarajing. Yun. Pero kung hindi mo, kasi alam ko may trabaho din yun eh. Hindi ma'am, malaga ako yung magkasama sa kanya, papunta, pabalik-balik dun sa PGH. Tapos, disconnected lang ako dun. Sabi ko sa asawa ko, dalhin niya yung mga papel-papel ko, mga requirements. Kasi, kung kailangan ko mag-extra na trabaho, pwede. Kasi yung pera, bilis kasi maubos ang pera eh. Lalo kung puro gastos, yung araw-araw gastos ganyan, magastos pati sa Maynila, puro bili doon. Kaya kailangan maka-extra, kahit mababa yung ano, basta maka-extra lang tayo ba may kapalit yung ginagastos araw-araw. Sino nga yung nagbigay ng pera? Si ano, salamatan mo. Saing mo na kasi siya. Mr. Secret. Si Mr. Secret. Lakas-lakasan mo naman. Mr. Secret? Kay Mr. Secret po, thank you po talaga sa binigay mo. Sobrang laki po talaga ng ano. Sobrang laking tulong po ito. At hindi rin ako makapaniwalang, kasi sobrang laki talaga eh. Sobrang laking halaga kung binigay niyo po. At thank you po ng maraming po. At thank you din po kay Kuya Noli. Kasi siya din yung tulay kung bakit tayo pinagpapala ng ganito. Yung nabibigyan din ng blessing. Kay Kuya Noli din galing. Kay Kuya Noli din nagsimula lahat. Kasi mga sponsor yan, kay ano eh, Kuya Noli yan. Kasi kahit malayo. At yun, ito yung pera na pinadala. Ano siya? Pinadala ni Mr. Secret ay 20k. Tapos nabuwasan dun sa padala. Dalawang beses kasi yung... Dalawang sin. Okay na yun. Basta 20k. Maraming salamat Mr. Secret sa 20k na financial sa kanya. Sobrang laking tulong po. Malaking tulong. Tapos, basta yun po, maraming salamat. Bali, ano na to, isasama ko na dito yung yung may nagbigay din sa akin na yun nga yung bilinag ko nung ba ako nag-vlog nun. Pasalamat ka rin kay Kuyang Anonymous. Kay Kuyang Anonymous 5k. Kay Kuya Anonymous. Kuyang Anonymous. Ang dami nilang ano. Ito rin
5K to. 1, 2, 3, 4, 5. Kay Kuyang Anonymous ito. Sobrang, Hmm. ang daming, ang daming ang dami nating, ang daming mga pangyayaring hindi inaasahan. Wala pa, mayroon pa nga yan. Madaming blessing na dumadating. Mayroon na pa akong ibibigay pa sa'yo. May, hindi ko kasi ako, ang hirap magtagalog. Hmm. Ang, Kuyang Anonymous, ihalo ko na lang to. Itong, dito sa vlog na to. Kasi alam ko, nanonood naman sila lahat. Mga sponsor, mga ano lang, mga silent viewers. sorry po, Wow, hindi silent ako viewers. hindi makapag ang hirap magsalita ng, Oh, kasi di Hindi mo naman siya alam. sanay sa ganyan-ganyan. hindi mo alam kung paano mo i-express yung nararamdaman mo kasi hindi mo alam kung ano yung nagawa mo mabuti para madaming blessing na dumating. Siyempre, Parang di mo akalain na natutulog. Ha? ganun talaga. Yung sa tutusin nga basta yun. Ano ba? Huwag kang umiyak. Kasi yung baga umiyak. Baka madala ako. Yung umiyak. Ano lang yan. Pagsubok lang yan. Oo. May asawa ko. Basta pagaling ka lang. Okay na. Okay na. Ayun na. Ikaw kasi umiyak ka eh. Basta yun. Kaya ako nagsisikap mag blanco tuloy ako. Cut mo. Cut mo na. Pag na-blanco tuloy, wala na yung sasabihin ko eh. Kaya, yun nga, talaga. Isisikap pa trabaho ganyan. Kaya mo na yun. Ito pa, meron pa dito kay kay Jojo. Oh. Kay kay Mr. Secret 20K, tapos kay Kuyang Anonymous 5K. Tapos kay kay Kuya Jojo 5K din.
5K. Bali, ano, yung pera na ay nasa 30K. Yung bigay ng sponsor. Ganda sana ng ano, maghawak ng pera kaso igagastos lang sa ano. Hirap. Di ako naiiyak dahil may sakit ako. Naiiyak ako dahil may mga taong tumutulong. Kasi yung sakit, hindi ko ano eh. Hindi ko masyadong dinidibdib. Kasi yung mga dumadating na sakit, talagang pinapatibay lang tayo din. Ay, grabe. Naiiyak ako dahil madami. Hindi ko alam kung madaming tumutulong. Wala na, lablang ko na ako. Yun, ano na. Ayaw kong mawak sa ganitong pera, ganitong kalaki. Kung igagastos lang naman sa sakit. Oo. Pero yun, papasalamat talaga ako sa inyo. Hindi kasi kami Oo. makapaniwala na Pasalamat ko po. Kaso, ayaw ko ng ganito na yung tayo yung tinutulungan. Baga, ano siguro to? Kung baga, ito yung babi din sa atin. Kasi, ako kasi ano, hindi pa ako nagbablog. Wala pa akong vlog. Ano, tumutulong na rin ako dati. Nagbibigay din ako ng, ano, yung mga iba may mga dapat tulungan o kamyon, di pa ako nagbablog. Tumutulong din ako. Kasi ibig sabihin hindi pa din tayo binapabayaan. baka ito na rin yun. Hirap mag ano.
Basta sobrang thank you po sa inyo lahat. Hindi na kami makapaniwala. Kasi ang laki nila. Sobrang laki nga lang. Kumbaga ano to? Basta yun. Wala na. Pangit na. Wala na yung ano. Siyempre, ang una talagang thank you talaga kay Kuya Noli. Kasi siya talaga yung dahilan kung bakit kami natulungan niyo. Iwan ko pag ganito na ano. Hindi ako iyakin na tao na, pero pagdating sa pamilya na ito na talagang Ano lang po. mababaw yung ano ko. Dami. Luha ako. Naiiyak ako dahil ano, may tumutulong sa ano. Yun lang. Hindi ako naiiyak dahil sa sakit. Kasi yung sakit is talagang ibibigay yung pagsubok Mahirap na yan. magpigil. Wala. Oo. At yun, dadagdagan ko na lang to. Kasi yung yung sinahod ko ngayong buwan ay hindi ko naman winidraw. Nasa ATM ko pa. Hindi ko wini-withdraw pa. Tapos sa sunod na sahod, yun. Kumbaga, itong pera na to, ito muna yung gagastusin namin. Itong 30K. Ito na muna yung gagastusin namin sa pamasahe. Tapos yung kung ano yung May natira pa. ano doon sa PGH na gagastusin kung ano. Kasi sa dugo, okay na yung dugo eh. Isa sa akin, saka isa dun sa tito ko. Pwede ba siya Oo, pwede siya. Kasi walang problema dun eh. Kasi kung di man siya pwede, dun sa anak niya. Nagsabi na yun sa akin. Di pa yung pwede dapat sa 18. Sino? Nag-donate nga eh. Sino? May card nga siya eh. Kaya sabi nun, nag-donate dun sa Red Cross, baka raw magamit kasi may card naman. Anak niya. Yun. Kaya ito na. Pasensya na kayo. Ganun talaga yung buhay. Kaya sabi ko tiyaga lang. Pag sa vlog ay ngiti-ngiti kasi kailangan ng pag pangit tingin sa camera nagbablog na malungkot ka. Ikaw kasi papayak mo ko. Kaya, Puta. naiyak ako dahil dahil tumutulong. Ikaw huwag kang umiyak eh. Ang laki kasi. Nadala ako. Oh, pasalamat ka sa para matapos na. Pasalamat ka sa kanila. Sobrang. Kay, yun nga, ulitin natin. Sa lahat na, isang vlog na lang po ito. Haluin ko na yung pasasalamat namin. Sa nagbigay nitong 20K kay Kuyang Secret. Mr. Pasalamat Secret. ka. Mr. Secret No, Mr. Secret. Sobrang thank you po kay Kay Kuyang Anonymous. Kuya Pasalamat ka. Anonymous. Thank you din po kay Kuya Jojo. Oh, Kuya Jojo. Kay Lahat po kayo, Miss NYC. Miss NYC po. Salamat. At ito na, siya yung unang nag-sponsor sa amin simula nung pag-check up kay Mrs. Yung unang check up ni Mrs. Tinga, tumawag pa yun sa amin eh. Nakausap pa. Oh. Na ganito ganyan, nag-advise pa siya. Tapos kay kay Kuyang hindi nagpapakilala. Yun ni Sunny Parson. So, siyempre salamat din kay kay Parson. At kay Kuyang hindi nagpapakilala. Tsaka yung nakalimutan ko kasi yung mag-asawang sponsor. Ate Eva. Eva ba yun? Kay Ate Eva. Oo. Galing din kay Kuya Noli yun eh. Basta lahat, pasensya na po kayo kasi
sabi ko nga sa kanya, ilista mo ka ako yung pangalan ng sponsor para pag nagpasalamat tayo, di natin sila makalimutan At yung pangalan. pasensya na Pero, po kung may nakakalimutan po Ah. kami. At sana po, basta, yun, lahat na sponsor po na binanggit ko o kung may nakalimutan man kami, pasensya na po. Pero maraming salamat po sa inyong lahat na ganun. Kasi, yun nga, nakaantabay kayo hanggang sa pag-opera. Hmm. ano ba? At sana po, mag-iingat po kayo parate at lahat po ng Ano, mas marami pang blessing sana yung bumalik sa inyo. at sana Sa ingatan po kayo. itinutulong nyo sa amin. Ganun po. Okay na sana yung sasabihin ko na ano eh, umalis sa utak ko eh. Pagkakita ko sa inyong umiiyak. Ito talaga ang tunay natin na nararamdaman. Talagang hindi natin basta po alam po ninyo, alam nila kung ano ang nasa puso't isip natin. Hindi man tayo makapagpasalamat na personal. Bawit na lang tayo sa dasal. Bawi na lang ako sa trabaho. Yung mga sponsor na nanonood. Bawi na lang ako sa ibang tao. Makita nyo na lang sa ano, sa Pabay Project yung kaya kong gawin. Kasi ano, hindi naman ako talaga totally na marunong sa construction. Pero alam niya ng asawa ko. Pero pinipilit ko kung ano yung pwede kong matutunan, ganito ganyan. Minsan nagtatanong ako sa kanila, itatay. Tapos yun. Salamat po talaga. At pasensya na po kung may nakalimutan po talaga kami. Kung may nakalimutan Ang po time check kami. natin ngayon ay ano, alas 6:39. At babalik pa ako dun sa site. Ang po dito po ako sa bahay. Ayan, nagluluto yung asawa ko ng adobong manok. Yung, Ito kasing kawali na ito. ha? Yung rin. May Kahit kawali putol. na tayo maganda. Pero favorite ko ito gamitin. At umuulan. I-try ko kung di tumigil yung ulan, dito na ako matutulog. Pero pag tumigil, ay uuwi ako kasi yun, tinanggal ko na yung, may stock akong kalabaw dyan eh. Kaso papatayin na ng asawa ko yung pinapadala ni Karot. Magdala daw ako ng kalabaw. Dadalhin ko yan. Bukas lutuin yan bukas. Pagkadi baka nagrarami. Ayun po, yun. Nagpahinga muna. Nagpahinga muna. Luto ng adobo. Nagluluto siya ng adobo. At yun nga, hindi na ako makakauwi pa ako. Wala naman daw ulan dun, sabi ni Karot. Ito, bibigay ko na sa kanya. Bibigay ko na to sa kanya. Ano na kaya magtago? Ano? Ikaw na magtago. Magtago. Yan. Eh baka mawala. Dito na, ikaw na yung ano to. Balik 30k ito. Oh. Kaya hindi ako sanay magtago ng pera. Diyan na yan sa'yo. 30k. At yan na po yung ano, yung gagastos sa amin pamasahe mo. Pamasahe, tapos doon. Tapos pag alam mo, ubos na, saka ko i-withdrawin yung sahod ko dyan sa ATM ko. Yun, gusto namin magpasalamat po talaga sa buong pasasalamat sa lahat ng sponsor. Pasensya na po yung mga hindi nabanggit na sponsor. Kasi, yun. Basta, pagpasensyahan nyo na po kung May nakalimutan. kami Pero- na pinasalamatan. Pasensya na po. Pero makalimutan man namin yung... May makalimutan man kami pero yung tulong, hindi makakalimutan. Oo. Oo ma, salamat ka na sa kanila. Siyempre, kanina pa ako Lahat. nag-thankful. Thankful po ako sa lahat-lahat ng tumulong simula't simula hanggang ngayon na malapit na. Malapit na ako. Malapit na ang main event.
April. Hindi naman ako natatakot at hindi ko Ay, alam kung malakas yung loob mo. may kalakasan. Hindi na kasi ating umiyak siya fighting kaya spirit. nadala ko. Siyempre. Ang iniiyak talaga ay Oo. na ano na natin yung kanina. Oo. Malakas Basta ang yun na ating lang. fighting spirit. Thank you very much at sana sigad na lang yung bumawi sa inyo. At sana mas marami pang blessing yung bumalik sa inyo dahil sa pagtutulong nyo sa tulad namin. At sana sa pag natapos na to, tayo naman ang tutulong sa Oo, nasa ano ko na yan. Nasa isip ko na yan. matapos na Na- ang ating ano. Pag na-opera na siya, siyempre, sumasahod naman tayo sa YouTube. Kaya naman natin tumulong. Hindi man sa inyo, sa iba. Makikita nyo na yan. Makikita nyo na lang po yan. At totoo yan. Doon ko yan kukunin sa sahod ko sa YouTube. Yun. At yun, sana patuloy niyong suportahan ng aking YouTube channel. Kaming lahat, Team Pahaway, Kuya Noli Vlog. Huwag kayong magsawang sumuporta sa aming lahat. Kasi yun nga, paulit-ulit namin pinapaliwanag na dahil sa inyong panonood ay doon kami nagkakaroon ng sahod. Kasi pag, alimbawa, nagtrabaho kami ngayon, di namin inedit, di namin in-upload, wala kaming sasahurin. Wala talaga. Kaya pag nag-upload kami, thank you po at pinapanood mo. Thank you very much. At sana huwag mag-skip. Wag hindi mag-skip. Oh. Ayan po, muli hanggang dito ng vlog na to. Sa mga At- silent viewers. Silent viewers, sponsor, love you all. Bye-bye. Thank you. Bibi! Hili! Hindi ka nakakain? Kain po tayo. Bibi! Hindi ka nakakain? Sorry lang tayo yung kanin mo. Kunti nung kinain mo. Kain. Lakas ng ulan dito. Ba't daw nakakaalis? Mag-8 na. Basta siguro ko babalik sa site. Dami nang kumain.